Good evening, brothers and sisters in Christ. For tonight, Holy Mass, let us include to our prayer the following intentions. Thanksgiving of Mrs. Wilfredo and Edita Maliksi and family, Mejia and David family, Lino and Estrella Tanalion and family, and to our major Mass sponsor, MJMI Corporations, for the special intentions of for the quick recovery of Modesto Tala, and for the soul of Maria Luz Santos, Teresa de Quito. Let us all stand. Luklok tapa po. Pasensya. Let us all stand.
In the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you always. And with your spirit. My dear brothers and sisters, welcome to the new year. No? It is a new year for us Catholic because we just began the year, the cycles B, no, of the liturgical year. No? Ito po'y bagong taon para sa atin. Wala na tayo sa cycle A, cycle B na tayo ngayon. Because remember that when Advent arrives, we will celebrate a new year of cycle in our liturgical celebration calendar. So as we begin Advent, we ask the Lord His mercy and forgiveness for the many times that we have not prepared ourselves well, no? When talking about death, when talking about second coming, how do we suppose that we are prepared to face it? Most of the time we fear and we do not talk about dying, death, no? But it will come to us eventually, no? So with that, we ask the Lord to prepare us for the possibility of everything that will happen, that we can accept even death when it comes to us. All together, please. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May the Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. Grant your faithful, we pray, Almighty God, the resolve to run forth to meet your Christ with righteous deeds that is coming, so that gathered at his right hand, they may be worthy to possess the heavenly kingdom. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of the prophet Isaiah. You, Lord,
are our Father, our Redeemer, you are named forever. Why do you let us wander, O Lord, from your ways, and harden our hearts so that we fear you not? Return for the sake of your servants, the tribes of your heritage. Oh, that you would rend the heavens and come down with the mountains, quaking before you. While you wrought awesome deeds, we could not hope for such as they had not heard of from old. No ear has ever heard, no eye ever seen any God but you, doing such deeds for those who wait for him. Would that you might meet us doing right, that we were mindful of you in our ways. Behold, you are angry, and we are sinful. All of us have become like unclean people. All our good deeds are like polluted drugs. We have all withered like leaves, and our guilt carries us away like the wind. There is none who calls upon your name, who ruses himself to cling to you. For you have hidden your face from us, and have delivered us up to our guilt. Yet, O Lord, you are our Father. We are the clay, and you are the potter. We are all the work of your hands. The word of the Lord. Thanks be to God. O Shepherd of Israel, hearken from your throne. Upon the cherubim shine forth. Rouse your power and come to save us. Once again, O Lord of hosts, look down from heaven and see take care of this vine, and protect what your right hand has planted, the Son of Man, whom you yourself made strong. May your help be with the man of your right hand, with the Son of Man, whom you yourself made strong. Then we will no more withdraw from you. Give us new life, and we will call upon your name. Reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. I give thanks to my God always on your account, for the grace of God bestowed on you in Christ Jesus, that in him you were enriched in every way, with all discourse and all knowledge, as the testimony to Christ was confirmed among you, so that you are not lacking in any spiritual gift, as you wait for the revelation of our Lord Jesus Christ.
He will keep you firm to the end, irreproachable on the day of our Lord Jesus Christ. God is faithful, and by him you are called to fellowship with his Son, Jesus Christ our Lord. The word of our Lord. Thanks be to God. The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation from the good news according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Be watchful, be alert. You do not know when the time will come. It is like a man traveling abroad. He leaves home and places his servants in charge, each with his own work, and orders the gatekeeper to be on the watch. Watch therefore. You do not know when the Lord of the house is coming, whether in the evening or at midnight or on the cock crow or in the morning. But he will not come suddenly and find you sleeping. May he not find you, may he not come suddenly and find you sleeping. What I say to you is, I say to all, be watchful." My dear friends, my dear brothers and sisters, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. So, good evening everybody. Magandang gabi po sa ating lahat. Hindi nyo ata naintindihan. Maayong gabi sa inyong tanan. Good evening. Maaya pabingi kaya kayo nga. So, as I've said in our introduction, Advent, it is the beginning of the year, liturgical year. So, sa ating mga Katoliko, Kristiyano, New Year na. Kung sa mga yung check, sa February pa, ang New Year nila, tayo, mas advanced tayo. Ngayon pa lang, December pa, November pa, no? New Year na dahil dumating na ang Advent season. Another cycle of the liturgy has arrived, no? Okay, we will talk about Advent kasi nasa Advent na tayo. Ano ba ang ibig sabihin ng Advent? Na kung saan sa salitang Latin, ito ay Adventum, Adventus. Ano kaya ang ibig sabihin nun? Si Miko alam ito. Miko, anong ibig sabihin ng Advent? Nagsimula kasi kanina. Niya alam na niya. Coming. Ito po yan. The Advent in Latin, it means coming.
pagdating, no? Pagdating. Actually, sa Advent ngayon na ating pinagdiriwang, ay may dalawang klaseng pagdating si Jesus. There are two coming. Pero actually, yun lang minsan ang alam natin eh. Ang ipapaliwanag ko sa inyo, hindi lang pala dalawa ang pagdating ni Jesus, kundi numerous, napakarami. Maraming beses na si Jesus dumarating. Hindi lamang sa first coming niya. Anong first coming niya? Yung historical first coming niya, ang kanyang pagkasilang, pagkatawang tao, ang berbo na nagkatawang tao, si Jesus, na ating pinagdiriwang kailan? Tuwing Pasko, December 25. No? That is the first coming, Pasko, the incarnation of the Word made flesh. Pangalawa, na kanyang pagdating ay itong sinasabi nating parousia, yung judgment. Kung saan pagdating, ang pangalawang dating ni Jesus ay medyo parang nakakatakot. Sabi niya, mga heavenly bodies, ang mga planeta ay magugulo. No? Mga tao ay maghihilakbot. Sila ay mawawala ng malay dahil sa takot. No? Mahihilos dahil sa takot. No? Dahil ang kanyang pangalawang pagdating, kung saan parousia, husgahan niya ang tao, buhay o patay. At iyon ay kanyang hahawiin o separate, hahating sa dalawang panig, ang mga kambing at ang mga tupa. Sino kaya ang mga kambing? No? Ang mga kambing, yung mga potro, yung mga mabaho, di ba? Ang mga kambing, yan ang ibig sabihin, pupunta yun sa mga impyerno. At yung tupa, sheep, sila ang pipili ng Diyos at dadalhin niya sa kanyang kaharian. Yun po ang dalawang alam natin na pagdating ni Jesus, first coming, second coming. Actually, hindi lang po yun eh. Doon natin pinopokus ang ating atensyon, pero actually, numerous, napakaraming pagdating ni Jesus na hindi natin napapansin sa ating buhay. Alam niyo yun? Halimbawa, paano dumadating si Jesus? Ito, sa Eucharistia. Ito'y dumarating sa atin, lalo na pag tayo'y nananalangin at ating kinoconsecrate yung body and blood of Jesus. Dumababa siya at ang kanyang, yung tinapay na yun ay kanyang nagiging katawan. Dumarating si Jesus pag tayo ay nagsisimba, nagse-celebrate ng Eucharistia. At kalinsabay ng ating pagdating ni Jesus, marinig natin na buhay ang kanyang mga salita. The good news of the Lord. Diba? At nakapagtataka, buhay ang kanyang mga salita. Bakit? Kasi itong ating pinag-uusapan na salita ng Diyos ay nagawa pa. How many years ago? 2,000 and plus years ago. When Jesus existed, ginawa ito. O sinulat ito. Pero 2,000 years na ngayon and more, itong mga salita niya ay tumatalab pa rin. Pero applicable pa rin. Natatats pa rin tayo. Tinatamaan tayo. Dahil hindi nag-iiba ang salita ng Panginoon. Buhay na buhay. Kanya napipil natin si Jesus sa Eucharistia. Sa kanyang banal na katawan at sa kanyang banal na salita. Di ba? Yan. That is the presence of Jesus. Ano pa? Marami pong sa ating pagdarasal. Sa katahimikan, pag tayo nagdarasal ng taimtim, na talagang full concentration, tahimik, kumisan, bigla na lang, maisip mo yung salita ng Diyos, yung kumisan, in the silent, no? As you pray silently, biglang may papasok sa'yo na inspirasyon. May papasok sa'yo parang, nga pala, no? Kunyari, may problema ka, magdarasal ka, Lord, tulungan mo na po makapag-isip ng magandang solusyon, magandang anong gagawin ko po. Lord, alam niyo, pag
talagang honest to goodness, talagang nagdasal ka, ipinagkatiwala mo sa Kanya. Pagkatapos nun, biglang-bigla, darating na lang sa isip mo kung ano ang gagawin mo. Yan. Yan ang sa ating pagdarasal. The Lord talks to us, gives us His presence. Sabi nga ni Jesus, when 2 or 3 are gathered in my name, I am with them. Lalo na pag sa misa. Yang misa po ay dalangin yan, dasal yan na sama-sama. Mas lalong nare-realize ang presence ni Jesus when 2 or 3 are gathered in His name. I am with them, sabi niya. Diba? At ito po, ito ang isang pagtunan yung pansin na pagdating ni Jesus sa tao. Dumarating si Jesus sa mga taong kumisan nakakalimutan siya. Dumarating si Jesus sa mga taong akala natin napabayaan siya. Mga mahirap o nagkaroon ng matinding problema, si Jesus sumarating, nagpaparandam siya. Yan. Yan ang kwento ko sa inyo ngayon na si Jesus dumarating pala sa isang tao na hindi niya inaasahan. Yan. Kwento ko po sa inyo yung kwento ni Pablo. Anong kwento ni Pablo? Siya po ay ex-convict. Siya ay nakulong. No? Dahil sa pagnanakaw. Pero hindi mo siya ma-blame, hindi mo siya masisisi, kasi nagnanakaw siya dahil gutom. Bunga ng pangangailangan. Mahirap sila. Nakulong. No? 1 taon nata, 2 years. Ngayon, nung siya makalaya, siya ay mag-a-apply ng trabaho. Kasi meron siyang bubuhayin pamilya, no? Meron siyang umaasa sa kanya. Pero, dahil siya ex-convict, nanggaling sa kulungan, o nag-a-apply siya kay Brother Lloyd, sabi niya, pwede po ba akong mag-apply sa inyong construction? Marunong ka ba sa ganon? Opo. Tapos, galing ka pala sa kulungan. Nakulong ka pala. Sabi, wala na kaming vacancy. Wala na kaming available na trabaho. Kasi yung difference, nakulong, ex-convict. At ganun ang nangyari sa kanya. Halos sa kanyang nga-applyan, palagi siyang dinideny, no vacancy. Bakit? Natatakot sila kasi, ex-convict yan. Nakulong yan baka kung anong gagawin. Yan. Para nagkamantsa siya. Hanggang siya ay pupunta sa isang pari, no? Yung pari. At alam niya siguro yung pari, baka pagbibigyan siya dahil baka Diyos siya, mabait siya, pumunta sa pari. Sabi na, Father, maawa na po kayo sa akin. Hirap na po ako, pagod na po ako. Wala po akong tagapin sa kanilang mga ina-applyan ko. Sa trabaho, ayaw. Baka po naman, pwede niyo akong mabigyan ng trabaho. Sabi ni Father, swerte mo. Sabi niya, kasi yung aking hardinero, nagbakasyon at nagkasakit. At ikaw ngayon, sabi niya, ang aking ilalagay. Hindi po kayo natatakot sa akin, Father? Ako po ay nakulong, ex-convict. Siguro, sabi niya, pinadala ka dito ng Panginoon dahil mayroon siyang nakalaan sa iyo. Kanya, tiyempo ka, sabi niya. Wala akong dinero. Pero wag ka maglala. Hindi ako natatakot sa iyo. Kahit na ex-convict ka pa, siguradong meron ka namang ginutuwang puso. Maring naranasan mo na yung naging masama. Ngayon, baka gusto mo na magbago. Sabi ni Pablo, opo, gusto ko na po magbago. Sige. Tinanggap siya ng pare. Ginawa siyang hardinero. Ngayon, kung siya ay mapag-isa na, binigyan siya ng kwarto sa kumbento, sa kwarto, kumakain at binigyan. Masaya siya. Pero, sa tukso, minsan dumarating, no? He was tempted. Anong na-tempt sa kanya? Kasi
nangangailangan ng pera sa pamilya niya. So, ang alam niya gawin yung kumuha siya, pakulimbat siya. Hindi naman niya tigil. At sa kalagitnaan ng gabi, no, at the middle of the night, ninakaw niya yung mga silver utensils ng pare. Silver utensils na mga tanso, mga silver. No? So, lumabas siya ng kumbento. Pero, hindi pa siya nakakalayo. Siya ay naspatan ng mga barangay tanod. No? Meron pa nagruronda. No? Dahil pandemic, nagruronda. Tapos, hinuli siya. Sabi niya, ito, gabi na. Harap yun na. Saan ka nagaling? Sabi niya, galing po sa kumbento. Sinurse nila. Nakakita niya, meron siyang dalang mga silverwares, no? Mamahalin. Sabi niya, magnanakaw ka. Ninakaw mo kay father niya. Ganyan, ganyan. Tapos, binalik siya sa kumbento. Binalik sa kumbento para sasabihin sa pare. Kung ipapakita nga kung itong silver na ito ay galing doon. Nung makita siya ng pare, sabi niya, Pablo, saan ka nang galing? Ba't kayong ka lang? Father, sabi niya, ito pong taong ito. Sa inyo ba galing ito? Oo, sabi niya. Mukhang nagnakaw po sa inyo. Sabi niya, dadala po niya yung mga tanso, mga silver na mga gamit ninyo. Mamahalin po ito. Sabi ni Father, Pablo, sabi niya, hindi ba binigay ko na sa iyo yan? Alam mo, sabi niya, Pablo, nakalimutan mo yung mga kandilero. Silver din, sabi niya. Ibibigay ko din sa iyo yun. Ba't nakalimutan mo? Sabi niya. Hindi mo kinuha. So, pinilitaw ng pare na yung silver na yun ay binibigay niya dito sa ex-convict. So, umalis na yung mga tanod, yung mga tumakip, umalis na. At sabi ni Pablo, lumuhod siya sa harap ni Father. Sabi, Father, patawarin mo ko. Sabi niya, nagsisisi ako, natukso ko dahil sa matinding pangailangan ng aking pamilya. Sabi ni Father, alam ko na hindi mo gagawin yan kundi talaga yung naipit ka. Kanya sabi niya, kung si Jesus nagpapatawad, gawin din ako, patatawarin kita. Dahil gusto kitang magbago. Gusto kong baguhin ang buhay mo at ilapit ang sarili mo sa Diyos. Alam niyo, dahil sa nangyaring yon, natouch si Pablo. Pinagsisihan niya ng mabuti yung kanyang ginawa at magmula noon, hindi na siya nagnakaw at siya'y inilapit ng pare sa Panginoon Kristo. At magmula noon, sabi niya, Father, gusto ko na pong maglingkod sa Lord. Ilalapit ko na po ang sarili ko sa Lord. Ano nangyari kay Pablo? Dumating si Jesus sa buhay niya. Tinanggap si Jesus sa buhay niya. At doon, nagbago ang ikot ng mundo sa buhay niya. Di ba? Yan po. Ibig sabihin, yun ang isang pagdating ni Jesus sa buhay ng tao. Isang ex-convict. At dahil sa nangyaring yun, buti pumunta siya sa kumbento, dumating si Jesus sa buhay niya. At tinanggap si Jesus sa buhay niya. Alam niya ko rin, meron akong karanasan na ganito. Ang karanasan ko, nung ako'y nasa Florida Blanca, no? Meron pong, bago-bago pa lang ako doon sa Divine Mercy. Yung kanilang simbahan, bisita lang, yung parang chapel lang na malit. No? Tapos, yung aking sakristan, si Ruel, sabi ko, well, maghanap nga ng manicure. Mag-manicure ako. Sabi siya. So, naghanap siya. Kasi bago kami. Nakita niya yung kapitbahay namin na magmamanicure. Bigyan natin sa pangalan. Nona. Nona na lang pangalan niya. Nona. Hindi na natin sabihin ang tuloy niya pangalan. So, dinala siya. Sabi ko, mabagaling ka palang magmanicure. Magaling. Pulido ang kanyang pagkagawa. Pero pagalit ni Donna, eto na ngayon. Dumating yung mga rats of the church
yung mga ganun, yung mga madaldal. No? Yung kunyari, malapit sa simbahan, chismosa. Sabi, Father, nabalitaan namin, nagmamanicure ka daw. Oo, sabi ko, ang galing-galing eh. Oo, pulido, manicure, pedicure. Alam mo ba kung sino yung babae na yun nag-manicure sa'yo? Yung kapitbahay namin, si Nona. Hindi yun. Sabi niya, alam mo ba ang pagkatao nun? Hindi. Yan ang tinatawag naming girlfriend ng bayan. Sabi gano'n. Yung kanyang puwit, malikot. Malikot daw ang puwit niya. Kung kani-kanino, sabi niya, kumakabit na mga lalaki. Mga haliparot yan. Kung gano'n sinabi nila. Pero ako, pumasok dito, lumabas doon. Dahil ang nakikita ko sa taong ito, meron siyang chance magbago. No? Mukha naman sa mabait. Alam niyo ang ginawa ko sa kanila? Sa Kapampangan, sinuno ko lang. Lalo ko paping sinuno. Anong ginawa ko sa kanila? Nagipagkaibigan ako sa kanya, kay Nona. Ini-invite ko siya pag meron akong okasyon. At ganoon din siya. Pag may okasyon, ini-invite ko siya. Eto nga pala, kulang pa. Sabi sa akin ng mga chismoso, Father, mag-iingat ka. Huwag ka nang pamamanicure doon. Mamanicure ka niya, pedicure ka niya. Baka sa susunod kung anong cure na sa'yo. Kung ano daw yung cure sa akin. So, pinabayaan ko yun. Alam nyo, nagipagkaibigan ako sa kanya. Sa mga, parang, i-fast forward natin. Naging magkaibigan kami. At nung maging kaibigan kami, sabi ko sa kanya, Nona, alam mo, ang lapit-lapit mo lang sa simbahan. Ilang akbang ka lang. Kapit-bahay lang. Ba't hindi ka magsimba? Ba't hindi mo ilapit sa sarili mo sa Diyos? Nakikita ka, hindi nagsisimba. Kasama, pati mga pamilya mo. Sabi ni Nona, Father, paano po ako magsisimba? Sabi gano'n. Pag pumasok po ko, nalulusaw po ko sa mga tingin nila. Yung nilalait po nila ako. Mula pa hanggang ulo. Tinitingnan nila ako. Parang malulusaw ako. Nahiya po ako. Sabi ko sa kanya, sino ba ang pinupuntahan mo sa simbahan? Sila ba o ang Panginoon? Siyempre po ang Panginoon. Ay, ang Panginoon pala. Ang Panginoon pala ang pinupuntahan mo. So, ang Diyos ang dapat mong binigay sa iyong isip. At tandaan mo, pagdating mo sa simbahan, meron kong kakampi. Ako. Kakampi mo ko. Huwag mo silang papansinin. Okay, sabi ko. Sa una, mayroong pagtitingin ng ganyan. Pero pag nasanay na sila, palagi ka nilang nakikita, hindi ka nila papansinin. Wala na. Tingnan mo yan. Pinapangako sa iyo. Sabi ko, basta magsimba ka. Alam niyo, yung una siya magsimba, nasa pinakadulo. Ha? Tuwing linggo, magsisimba siya. Lumalapit siya. No? At natutuwa ako dahil yung pagsimba niya, hindi lang siya nagsimba, kundi kasama niya yung kanyang mga anak na isama niya sa pagsimba. 4 na anak na nagsimba. At alam niyo, bago ako umalis doon, naging miyembro siya ng AP, Apostleship of Prayer. Hoy, sabi ko, sama niyo yan. Renewed na yan, bago na yan. Alam, anong nangyari? Nakatulong ako upang ang taong ito, pumasok sa buhay niya si Jesus. Tinanggap niya si Jesus. Nagbago siya. Dumating sa buhay niya si Jesus. Na ako lang ang instrumento ng Panginoon para tanggapin niya. Pumasok si Jesus sa buhay niya. Alam niyo, ang ganyan nangyari sa buhay niya magmula na. Yung pong ibig sabihin, Jesus comes to us in many ways, in numerous ways. Hindi lang first coming, hindi lang yung second coming, Judgment Day, but numerous. Most of the time, dumarating siya. Kumisan sa mga taong hindi nila expect, mamimit nila si Jesus, darating si Jesus sa buhay niya. Diba? Pero ito lang ang sabi ko sa inyo, kailangan huwag ninyong ipapabukas pag tinatawag kay ni Jesus,
pag kumatok sa inyo si Jesus, pag nabigay ng pagkakataon ni Jesus na kumakatok siya sa inyo at gustong pumasok sa buhay nyo, huwag kayong magpatumpik-tumpik. Huwag ninyong ipapabukas. Huwag ninyong, future na lang ako, magsisimba. In the future na lang ako magiging mabait, yung banal, yung madasalin. In the future na lang ako magsiserve sa Panginoon, FFC. O magano, tsaka na lang yan. Alam niyo, sabi ng Panginoon, the more that you delay, yung patuloyin si Jesus, tagapin si Jesus sa buhay mo, lalong maraming nawawala sa iyo. Sasabihin mo, pagsisimba na lang ako pag marapit na ako mamatay. Magsisimba na lang ako pag yung amoy lupa na ako. Magsisimba ako pag wala na talagang mangyayari. Yan. Kala natin, kung malakas ka, hindi mo kailangan ng Lord. Kung wala kang sakit, okay lang na hindi ka maglalapit sa Kanya. Kung maaksidente ka, kung magkasakit ka, buisit ka, matigok ka, sasabihin mo sa Panginoon, Panginoon, hindi ko alam namamatay na pala ako. Sorry, hindi ako nakapagdasal. Hindi ako nakapagsimba. Hindi mo masasabi sa Panginoon yun. Kanya nga yung ating kamatayan ay surprise. Walang nakakalam ng kamatayan natin. Kahit na nakatani ng buhay mo, hindi sasabihin ng doktor, sa December 1, mamatay ka. Kahit na may tani ng buhay mo, hindi sasabihin, December 1. Wala. May tani siya, pero walang nakakalam ng eksaktong date. No? Dahil ang kamatayan nga ay darating na lang bigla. Kanya mga kapatid, ang sabi ng Panginoon, be watchful, be ready at any time. Ano mang mangyari kung nakaredy ka, hindi ka mahiyang humarap sa Diyos. At sa anumang oras na may nangyari sa iyo, pag maka-Diyos ka, hindi ka matatakot dahil prepared ka. Di ba? Yun pong ibig sabihin, no? Kanya, alam nyo, ang Satanas, magaling manukso. Ang tukso niya, sabi niya, Oy, bata ka pa. Ba't ka magsimba-simba? Walang mangyayari sa'yo. Sabi niyang demonyo. No? Kaya yung tatokso niya yung mga senior citizen. Hoy, senior citizen ka. Huwag kang magsimba. Nakakatakot. Baka mahawa ka sa mga ibang nagsisimba dyan. Masawa ka kay Brother Dato. Baka may COVID yan. Mahawa ka sa mga nakikita mo. Yan ang tukso ng demonyo. Pati yung COVID, gagawin mong reason. Matatakot ako, hindi ako magsisimba. Yan, di ba? Pati yung COVID-19, ginagawa mong reason para hindi ka makipagkita kay Jesus. Tanggapin mo siya sa banal na Eucharistia. Matindi ang tukso, no? Sinisira niya ang ating diskarte sa ating pananampalataya para maging malapit tayo sa Panginoon. Kanya mga kapatid, itong tandaan natin, no? Sana be ready. Ang paghahanda sa Advento, sa pagdating ni Jesus, hindi yung darating ang Pasko. Mayroon na ako. Kayo, sabi ng pare, kayo, napaganda na ba ninyo ang Pasko? Pagdating, opo, Pater, sabi ng parishioner niya, marami na po akong nabiling mga gifts. Marami, yung pong asawa ko, mayroon po siyang lulutong masarap sa Noche Buena. Sabi ng pare, hindi yan. Hindi yan ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin yung spiritually. Sumalit yung isang parishioner. Father, opo, nakanda na kami sa spiritually. Meron pa yung alak, meron na kaming champagne, meron na kaming beer. Yun po yung mga nakatawa, no? Mga kapatid, ang paghanda sa pagdating ng Jesus ay yung ating kalooban na matatanggap natin ano man ang mangyari sa buhay natin, nakaprepare tayo. No? Ano man ang eventually what will happen, we are prepared to the Lord. Yun ang tunay na paghanda sa Adbyento. No? Sana nga, matanggap natin si Jesus,
tayo na nandito ngayon, nagsisimba, no? Nakita na natin si Jesus, nakilala natin si Jesus, no, tinanggap na natin si Jesus, huwag na natin pabayaan umalis pa sa tabi ni Jesus. Huwag na natin pabayaan pang mapalayo pa tayo kay Jesus. Dahil hindi magiginda ang takbo ng ating buhay. Please stand. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary, and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried. He rose again on the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven and seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken to the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. As Advent begins, we hear our Lord challenging us to be alert and be ready for Him. The prayers we offer for others express a faith that is attentive and alive. And we will pray, Lord Jesus, come to our lives. Repeat. Lord Jesus, come to our life. That the Holy Catholic Church may be united in fidelity to the Pope and bishops. Let us pray to the Lord. Lord Jesus, come to our lives. That politicians may act with integrity and keep God's ways in mind. Let us pray to the Lord. Lord Jesus, come to our lives. That people distracted by worldly pleasures may return to the saving grace of the Spirit. Let us pray to the Lord. Lord Jesus, come to our lives. That each one of us gathered here may seek pardon and peace in the sacrament of penance. Let us pray to the Lord. Lord Jesus, come to our lives. Hear our prayers, loving Father, as we prepare for the return of your Son, by hearing His word and offering His sacrifice. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Pray, my dear brothers and sisters, that these our sacrifice may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Let us pray. Accept, we pray, O Lord, this offering we make, gathered from among your many gifts, and may what you grant us to celebrate devoutly here below gain for us the prize of eternal redemption. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just our duty and salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty Eternal God, through Christ our Lord. For he assumed at his first coming the lowliness of human flesh, and so fulfilled the design you formed long ago, and opened for us the way to eternal salvation, that when he comes again in glory and majesty, and all is at last made manifest, we who watch for that day may inherit the great promise in which we now dare to hope. And so with the angels and archangels, thrones and dominions, with all the host and power of heaven, we sing the hymn of your glory. You are indeed, Lord, holy, and a fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending them, Spirit, upon them like a dew-fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly to his passion, he took the bread, he broke the bread, and then gave it to his disciples and said, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave the chalice to his disciple and said, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new eternal covenant, will be poured out for you for many forgiveness of sins. Whenever you do this, do it in memory of me." We joyfully proclaim the mystery of our faith.
as we celebrate the memorial of his death, resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks about this worthy to win your presence and minister to you. Humbly pray that partake the bond of Christ, you may gather into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and being to the full of charity, together with Pope Francis, our Archbishop Torrentino, and all the clergy. You also remember, brothers and sisters, who have fallen asleep in the hope of resurrection. All those who died, your mercy, welcome them, Lord, in the light of your face. Have mercy on us, so we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be yours eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, and in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. We now pray to the Father in the words our Lord Jesus Christ taught us. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our day, that by the help of our mercy may we be from sin and save all distress, as we await the blessed hope and coming of our Lord and Savior, Jesus Christ. The peace and love of our Lord Jesus Christ be with you always. Let us greet and offer each other peace and love of the Lord. Peace be with you. Peace, peace, peace.
My brothers and sisters, this is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God, who take away the sins of the world. The Lamb of God, who is now, who now tells us to always be prepared, whatever eventuality that happen in our life, that we may always welcome Him, accept Him in our lives. Happy are we were invited to partake in Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. the body and blood of our Lord Jesus Christ, will lead us to eternal life. Amen.
Si Claude Tapo. Oratio Imperata, panalangin kim pamigpalaganap ng COVID-19. Itamungan po, O Diyos sa ipami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko yung kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit no at may kamateno karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo kami, antabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit at mampat kim pangakalat no. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi laretang miyawan no, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikeko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos ning karelang takot. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristo ng anak mo, ang mabibiyayang pon magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritong Diyos, manggaman king alananggo. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na hinduning Diyos, e mo sana pisawiling aklis mi keko, king kagulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligayang kanunuanan na Virhen. Virhen de los Remedios, hinduning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes ning Kabetikan, Luklok Tapo. Kapabaluan mo po, Reni po nga pata Domingong darat ang kingkakatamong Adviento, Mika donation drive tamo po, amika temang midake kong grasya kaniting panahon ning pandemya. Megumpisa tapo nandin abak karen purok 1, November 29, mig-offer la pong Century Tuna. Kempong ditutuking Domingo, December 6, dempong makatutok ila puring purok 2, nung malyari po yung karela pong i-offer, corned beef po, canned goods. Kempong katlong Domingo na po ning Adviento, December 13, ita pong misang abak, dempong maka-assign purok 3 at purok 5, impong karelang mitutok i-offer, meatloaf, ampo pong sardinas. Ita pong kapat a Domingo, December 20, ila po ding makatutok deng purok 4, nung malyari po ita pong spaghetti with sauce. Karempong sablang sisimba, abisang makidake pong grasya, malyari kayo pong makyabe king kakatamong offertory, or nung bisa kayo po magsadya king kumbento para iabot king kaya kayo pong donasyon. Antimurin po kaya kaming kapatid na mandated organization para king kakatamong Misa de Gallo, dan pong makatutok ketang December 15, 7:30 ning Bengi Misa, ang po ketang December 16, 4:30 ning Aba Kamaranon, makatutok po rin kaya katamong EMDC nung malyari po Century Tuna yung kaya katamong i-offer. Kaya pong December 16 na ning Bengi, 7:30 p.m. Mass. Ang gaketang December 17, 4:30 ning Abak, makatutok po rin kaya katamong CGC nung malyari po sardinas din. Kaya pong December 17, 7:30 p.m. Mass. December 18 na po ning Abak, den pong makatutok, den pong LECCOM organization, meatloaf. December 18 po, 7:30 ning Bengi, till December 9, itang 4:30 ning Aba Kamisa, makatutok po din kaya katamong music ministry,
Nung Malyari po, corned beef. December 19, 7:30 ning Benging Miso. December 20, Tangganing Aldoni Ngabak. Ila po deng RPC, spaghetti with sauce po. December 20, 7:30 p.m. Mass. Till December 29, ita pong 4:30 a.m. Mass. Then pong KBS Maidens, ita pong 3-in-1 na coffee sachet. December 21, 7:30 p.m. Mass. Till December 22, ita pong 4:30 ning abak. Then pong RFC, Milo sachet. December 22, 7:30 p.m. Mass. Till December 23, ita pong 4:30 a.m. Mass. Then pong Rectoral Media Group, noodles po. December 23, 7:30 p.m. Mass. Till December 24 na po ning 4:30 a.m. Ila pong mag-offer din kakatamong Fiesta Committee, cheese naman po. Then pong goods, makatutok ka rin balangaldo, kembalangaldo midawon, iti po yung pamagsadya tamo karing ayin king miso. Dakal pong salamat. So, kaya po continue tamo ini, uling last year, 2019, successful yo. Uling for the first time, nga rin kaya katang kapatid mangailangan na ayuda, na pong pakalulu. For the first time, namin, di nang kami kayong pasamban. Ang pag Noche Buena, paganda. Takal tapo pasaya. Takal may tulak yung gawa tamo. Kanya sinduta po ito. Bis naman totoo, yung lira ini malungkot siya. Bakit malungkot siya? Takal pong activity yung may celebrate. Pesta, pati Pasko. Ito yan naman malungkot din. Bakit? Kasi salat siya king selebrasyon. Ita po, siguro, uling ita naman maggumastos dakal, ita naman munta karing malls, karing nano, itang mas lalo ta makasawap kanini, karing kapatid tamong apasaya tala kanini Pasko. Kasi, nung ita mo, magkasakit ta na, mas lalo lang magkakasakit. Lalo lang alang apangan. Ita mo na ating i-share karela, share tamo hanapin kasabihan, it's best to give than to receive. Kasi nung makapamilya kayo mo sabihan, ating blessing, ating ang grasya. Yung matsura po tayo, kanalilimusan. Mas matsura tayo, kalilimusan. Ikan didinan. Sana ilan naman inuman magyari kaya katamo ito. Ita mo yung makamamilya. Mo sabihan, ating tang grasya, kaya nga pong ginunya, makapamilya tamo. Pero istungi kayo, maging masungit kayo, maging kuripot kayo, maging makasakamal kayo, timong ba, walang boksingero, o dating panahon, mga lipit kayo, ikaw hindi nan. Sana malyayari ita. Kabang makapamiyata mo, uring, meto yung karing, buri ng Isus yan itang mamiyata mo. Mamiyata mo, mabiyasa ta mag-share. Karing kikatamong matin, takata mo pamangan. Po, talakata. All stand. Manalangin tamo. May this mystery, O Lord, in which we participate, profit us, we pray, for even now as we walk amid passing things, you teach us by them to love the things of heaven and hold fast to what endures. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may the blessing of the Almighty God be given to you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Holy Eucharist now been offered. Now go and always learn to prepare for Jesus. Thanks be to God.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, His power meant to see. He gave His life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before His agony. We share the body and the blood in His memory. To make His message known is our responsibility.